yes, very good day para sa inyong lahat. Sana okay ang mga araw nyo. It's another day for vlogging, tutorials. Now, mag-aayos tayo magre-restart tayo ng L2. Ano? Marami sa atin lahat nakita na paano itsura ng L2, which is almost a vintage motorcycle. Pero ito yung mga matatatag na mga motorsiklo, mga gamit ng mga kalululuhan natin. Ano? So, in this condition, napaklas na namin lahat ng L2. Sabayan nyo kami, samahan nyo kami para tapusin tong project L2 restoration natin. This will be full restoration of L2, Yamaha L2. And yung ibang parts nito is pinachrome na namin. And available din yan sa shop. Kung gusto nyo magpa-chrome is through us, and then papachrome natin yung mga parts nyo. And then of course, siyempre dito si Papa Jow. I am Iron Man. Papa Jow siya maglilinis ng ating mga parts. Make sure na isa ko na ito naglaba. Yan naman yung parts. Kailangan na sa station. And now nasa station siya ng drying the parts para i-prepare natin sa kanyang unang layer of primer, which is the spray filler, ano? And then mamasilya natin, and then after that, the process of painting. This will be a color white L2, and then combination of black and of course our chrome parts. So tingnan natin kung anong makakalabasan nito. Let's go. So dito makikita natin yung ating chassis or yung body is na linisan na natin. And then naka-apply na tayo ng masilya, and then spray filler na primer natin. And then naayos na rin yung mga damage nito. Naayos natin yung mga damage nito for the holes. So ready na siya para sa first coat ng ating pintura. Na-apply na natin ng spray filler, no? So primer kumbaga. So naka-ready na siya, smooth na lahat ng mga parts natin. So it's time to do some painting, ano? Pipintura tayo ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano ang pag-apply ng ating pintura for the L2 restoration, guys. So ready ka na? Ako ready na rin. Let's go!
first layer natin ng ating top coat. So ayan. In this part, mag-a-apply tayo ng top coat. So, syempre, we're using Nippon. This is not an sponsored vlog, but we're using a Nippon. Okay, sa part na ito, magta-top coat na tayo ng ating L2. So, naka-ready na yung ating mga materials. Ito na yung mga ita-top coat natin, ano. So, yung part 2 natin is nag-paint tayo ng white, no. So by this time, apply tayo ng top coat, no. So ito yung pinaka balot ng ating color. So ito yung magpapakintab, ito yung protect ng ating paint para mag-last ng matagal, ano. And then ito yung magbibigay ng finish look product ng ating paint job for the L2. So we're using vacuum pa more Nippon 2K Nippon Clear. Ayan. So may mga different class of may mga different class of top coat, no. So we're using 2K. So ano ba yung ratio nito? 4:1. So kung kailangan natin ng reducer, depende na yan sa compressor nyo. Lagyan ng konting reducer para maganda yung buga ng ating top coat. And then applyan natin to ng double top coat, for this one. And then after that, syempre, yan, may order yung ating Nippon. And then magba-block din tayo ng mga black parts natin. Bumili na tayo. Medyo mali, konti lang yung black na part. So bili tayo. This is Ansal black. Kasi I believe matigas ang Ansal talaga compared to other paint. For me, Ansal matigas ang finish niya. So very tough para sa mga gagamitin natin sa mga moving parts. Pwede yung Ansal. And then syempre finish din natin yan ng ating top coat. So syempre we're using a Ansal thinner for the Ansal paint. Ansal. So ready na ba kayo? Let's go, guys.
At ito po yung ibang mga parts natin. No? Ayan pa yung ibang parts natin. Naputi na rin natin kasi yung focus tayo sa puti. So it will be this is the second part of our L2 restoration. So salamat mga sir, mga boss. Kung hindi ka pa subscriber ng ating channel, just subscribe and then click the bell button sa baba, ano? So yan, isa sa mga subscriber natin, Sam is in the house. Sam is in the house. Isa sa mga subscriber natin, mga barkada natin dito. So yun lang. See you to my next vlog, part 3 for the L2 restoration.